bawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Mga tugang, itong araw na ito, extra aliwalas, extra ganda, extra saya. Basta, sobrang okay na okay na okay. Bakit ka mo? Abay, bakit hindi? Kasi ngayon mismo, Twister Fries are back at McDonald's. Diba ang sarap-sarap talaga? Pag yung pagkatagal-tagal mong inintay, sa wakas ay andito na. Kaya order na sa McDonald's ng Twister Fries. Sa totoo lang, di ko na maintay na matikman muli ang saktong lutong on the outside, sabay soft potato goodness on the inside, at linamnam ang hang ng Twister Fries. Sino ba naman ang di matatakam? Drive-thru na sa nearest McDonald's or order via mcdelivery.com.ph. Bilis! Get your Twister Fries before it's gone. Mga tugang, may hapot sa kuya sa mga taga-daraga. Thank you tabi kay Madam Lelibet Sigubya Imperial Hap. May pinarubad sa kuya na hali po sa post ni Mayor Vic Perete. O ni po so text sa kuya kasubago habang kita nag-scan sa tuyang cellphone mag-alas 7:30 ninaga. Pwede nga niya tabi Mr. Maceda maaraman kung saan nga tabi so 15 na positibong kaso kan COVID-19 sa daraga. O ni po saro-saro unta ha. Ito. Saro tabi mga tugang na 71 years old taga Sarbasyon Daraga Albay. Ang exposure niya po anon 71 anyos lalaki Salvacion Daraga Albay. 24 anyos babayi mga tugang taga-tagas Daraga Albay. Admitting staff ini. Close contact po siya sa nagpositibo sa COVID-19. Tapos mga tugang saro tabi na 25 anyos na babayi taga San Roque Daraga. Anon exposure niya, asymptomatic po siya. Tapos saro pong 72 anyos San Roque Daraga o duwa ang San Roque dagdag panduwa ini San Roque 72 years old, anon tabi ang rason kung natata siya nagka-COVID. Then igwapanin sarong 10 anyos na babayi taga San Roque Daraga, anon man tabi ang rason o tulo I do not know kung anong relasyon kan lambang saro digdi. Puro taga San Roque ini. Sarong 25, sarong 72 anyos, saro tabing 10 anyos. Puro asymptomatic. Number 2, next tabi. Mga tugang duwang taga market site Daraga Albay. Duwa pong taga market site Daraga Albay. Sarong 41 anyos na babayi. Buda sarong 14-year-old na babayi. Close contact po ini. Pareho close contact Nagka-orolakitan ini. Okay. Yan po pareho taga market site Daraga. Next po, taga Sagpon. Duwang taga Sagpon ini na magkasunudan. Saro tabi na 20 anyos na babayi, estudyante. Close contact man kan sarong pasyente. Asin po sarong 78 anyos na lalaki. Closed contact man ay pareho na ulakitan no. Saro ang nakaulakit ka ini. Tama bang term na ulakit? I do not know Basta ang, sorry po baka mali ang sa kuyang term. Pero ang history of exposure niya, close contact po siya kan 39-94-3. Deko aram, baka sala ba ng term na ulakit? Baka basta siguro ang tamang term tang gamiton closed contact. Yan, di ba? Closed contact tabi. Pareho ini closed contact mga tugang kan patient number 39-94-3. Okay? Ito. Another one from San Roque. Uy, ikaapat na ining taga San Roque 39 years old po. Saro siyang lalaki, utility head. Taga San Roque Daraga Albay. Anon ang history of exposure niya. Patabay sa San Roque Daraga tapos perangan iso sa market site. Yung market site natin pera sa market site. Dua sa market site. Dua man tabi isos. And then duwang sagpon. Okay, another one.
Uni po, mga tugang may duwang taga-Dilapas. Duwang taga-Dilapas. 54-year-old na lalaki, government employee. Close contact po siya kan 4734. Yung man na exposure niya, Buda sa tabi na babayi man, 19-year-old, estudyante, taga-Dilapas, Daraga Albay. Close contact siya kan 4734. Talaga. So transmission sarong sarong persona ang naka-expose po sa enda sa virus. Okay, ito. Dilapas Daraga Albay. Tapos may taga-tagas kasubago may tagas kitang nabasa, di ba? May tagas kitang nabasa kasubago Tagas, tama ba? May taga-tagas kita kasubago may sarong tagas. So admitting staff another one di pa yung taga-tagas na naman saro tabi na nurse. Nurse, 32 years old. Nurse po siya. Mga tugang na exposure niya. Taga-tagas Daraga Albay. Another one, from San Roque. Unknown ang exposure niya. 35 years old na lalaki. Nadagdagan. So San Roque. Pinana, 5 di. Ikalima ini na unknown ang exposure niya. Tapos sa Daraga, Malabog Daraga. May saro. Yan. Okay? Malabog Daraga. Yan tabi. So 15, mga tugang na latest tabi dyan sa Daraga. So meaning, ang San Roque, mga tugang Sagpun. Tabi. So may mga kaso, mga tugang kan COVID-19. Hali po yan, mga tugang sa post ni, tabi ni Mayor Vic Perete, sa Facebook Live. Pinuruwan sa ako ni Madam Lilibet Sigobia Imperial. Thank you, Madam. Teresita Hakubo, good morning, tabi. Sa mga nakatutok sa Facebook Live natin. Ngunya na aga digdi po sa DZGB. Paki-share daw po mga friends natin. Yung mga nakatutok tabi sa Facebook Live, paki-share na lang sa mga programs sa mga programa natin. Sa indong mga friends, share to many na lang. Share to many na lang kita. Tabi, okay? Okay, ito. Okay na? Sige. Yan po so latest tabi. Mga tugang na informasyon tungkol tabi, mga tugang sa tuya, mga tugang na programa sa DZGB. Okay? Tungkol dyan sa latest tabi na kasukan COVID-19 sa Daraga Albay. Sa Ligaspi baga, sukaso hapon, pero nga sukaso hapon. May big news ka sa bago, baga pigdiskutir ko sa endo Sa Ligaspi hapon, pero ito, 17, ilong ko daw ko nagwa si Mayor para mabalansit Daraga Ligaspi lugod Ilingon ko daw ko nagwa si Mayor ki Kwan, ko nagwa si Mayor ki access duman sa post ni alkalde para masaro-saro tatabi so Kwan. So kaso 17 Sa Legazpi din nagbababa sa 10 oral daw. Ang kaso ta. Mga ton ay RT-PCR po. RT-PCR tabi ang kay po. Negative result. Ang RT-PCR. Buda negatibo tabi na kuha. Negatibo na antigen or saliva test. Yan po Buda magkuha ka tabi ki travel pass para mas klarado. Tama Sir Hen. Ang naulakitan sa Bicol, sa English po, close contact. Pinagayon lang siya. So naulakitan. Okay. Anyway. Sabi ni Sir Rulis Guerra, paki-inform po Legaspeños yung nag-work dito sa Legazpi, may walk-in vaccination today, 9 a.m. LC3, Sinovac vaccine. So gusto tabi magpabakuna kang Sinovac, mga tugang, alas 9 na tabi, may walk-in ngunyan. Madali lang tayo, confirm ko kay Rolling Isguera dakol ini kaya, dakulon ini na kuano. So mga gusto tabi magpabakuna, may walk-in po ngunyan, Sinovac, sa LC3. Anong sabi ni Rolly? Magdara lang ngaya tabi kamuki. Wala namang dadalhin. So nagtatrabaho po sa Legazpi.
So nagtrarabaho tabi sa Legazpi, di na kita magparapirili po kay bakuna, namimili kaya so iba eh. Sabi baga duman sa mga issue, mga feedback, may nagpili. Di na po kita magpili. May walk-in ngunyan, tabi, Sinovac, pumabakuna ka mo, maski anong bakuna po, may protection tabi yan. Pero tabi sa ginubatan asin sa intabi. Ay, di po kung data sa ginubatan. Pwede ko tabi maklaim yung napalo na t-shirt kan Sabado. Ano advice ka to Angel? So t-shirt tabi na kan Saturday, pwede na maklaim? Pwede na maklaim mo yan? De, kung pwede na maklaim. Iya pwede na? Oo. Kay Ate Shi maklaim. Yan, okay. Pwede na po maklaim. Taon, anong oras nag-abot si Ate Shi? Mga 10 ano? Mga 10 gayod? Mga 10. Kay Chi o kay Shi? Kay Chi Nantibula? Pwede na po yaon dyan si Chi Tabi. Si Mading Chi. Pwede na po mag-claim ngunyan sa mga nanggana tabi ki t-shirt. Anapon po dyan sa babaying. Ding, pagkasakat mo, dahil ibang bagayon dyan sa taas, tasulo man sana po siya. Sulo man sana po siya. Dahil pagkasakat mo, sulo man sana po siya. Okay? Okay. Alright, sige po. Yan. So mga nanggana t-shirt kan Sabado, pwede na po kayo mag-claim. Okay, bueno. Mga tugang, pwede ba magpabakuna ang taga Santo Domingo sa LC3? Ayunin na naman. Text ako. Kaya nga, klaro kay Rolly ha. So maski bako taga Legazpi na nagtatrabaho sa Legazpi. Yan. Pag working ka in Legazpi, pwede ka tabi mag-walk-in. Pero kung taga Santo Domingo, Kanaday man nagtatrabaho sa Legazpi, gari ba ko po klarado yan? Ang sabi ni Rolly, so nagtatrabaho tabi sa Legazpi. Walk-in. Pwede man gayod dyan, di ba? Kung basta nagtatrabaho ka mo sa Legazpi, di pumila ka mo duman sa LC3, dakulon tabi ang bakuna niya na Sinovac. Hello, Colonel Esguera. Good morning, sir. Good morning po. Good morning, Dito Henry. Opo, tama ba yung pagkabasa ko sa text mo na walk-in ngayon dyan sa LC3? Opo. Pero lahat ng mga taga Legazpi at working in Legazpi, tama? Opo, dahil kung dito sila nagtatrabaho, pakita lang sila ng ID na dito sila nagtatrabaho or certification ng barangay na they are working here. Kung halimbawa mga walang trabaho dito nakatira, pwede silang pumasok kasi ang post po ni Mayor kahapon, meron po tayong allocation today na 1,700 slots. Okay. Sana mag-take opportunity tayo dahil ang plano nga po is will start at 9 o'clock at 200 vaccinations. 200 vaccine per hour. Kaya hanggang sa maubos yung 1,700 today. Iyo. Nasa LC3 ka na po ngunyan tabi? Wala pa po ako on the way. Pero kumusta na? May nakapila na dyan? Nakakuha na po doon. May mga tao na po doon sa waiting area. Kaya siguro hindi nila masyadong napuna yung post ni Mayor kahapon dahil Sunday. Pero nakapos po yung kahapon. Oo. Kaya yan, nung inuulit ko, sabi ko, through the radio, at least baka yung pong ibang hindi nabasa yung post ni Mayor, nalampasan. Inuulit ko po, meron po tayong 1,700 slot ngayong araw na Sinovac vaccine. Okay. Tama po yung sabi mo, VP Henry, the best vaccine is the vaccine available. Yes. Lalo na ngayon na dumadami yung mga kaso, tapos yung mga transmission, dapat talaga protektado kita. Iyo baga, so mga nagka-COVID baga ng mga kwanta, mga kababayan tang Sinovac ang binakuna, mild baga ang simptomas sa enda? Opo, kasi sa totoo lang, alam po ninyo, meron po akong PSO na tinamaan. Iyo. Dahil po sa inyo, yung aking pong PSO na nagbabantay dyan sa terminal, sila naghihintay ng mga paserong galing Manila, yung isa po tinamaan. Yeah. Malaki po ang aking pasalamat sa pag-vaksinado dahil hindi na po nadala sa ospital at naging mild lang yung kanyang symptoms. At ngayon po, nagpapagaling na. Opo. Ay, may haputig din. Po kayo po ang QR code, tabi? Wala po QR code ngayon. No QR code. Wala. Kasi meron pa naman po tayong pre-listing sa Merkulis para sa vaccination sa Webes. Basta kay puhan ang QR code sa ngunyam, pumila lang hanggang sa maabo sa 1,700.
Wala pong QR code na kailangan ngayon. Kaya po ang natin, pagdating po doon, bibigyan po kayo ng form para hindi po tayo magsiksikan, ipila po natin yung ating form. Maghapon po, at least makapagkaroon tayo ng 200 na mabaksin, ma-injectionan per hour. Yeah, okay. Aabot po yan hanggang sa matapos natin yung 1,700. Yes. At isa pong napalaking bagay para sa mga ligas nyo, sabay-sabay na po yan dahil meron po tayo sa Appstore, meron tayo dito sa LC3. Sana po, let us take the opportunity nitong pagkakataon na ito para maabot natin sa ligas fees ang herd immunity para maganda yung ating tatlo. Yes. Opo. Thank you, Sir Rolly. Yung masa na pang clarification ko. Salamat na maray sa Thank you very informasyon. much po. Thank you very much. Alright, thank you. Ayan ulitin ko po No QR code required. No QR code required. May kanya-kanya kayang characteristics ang vaccine. No. Ining mga made in US na mga vaccines, yan po mga tugang, iba ang technology ginamit dyan. No? Ining Sinovac po na Sinopharm made in China, ang ginamit po dyan pinakaenot pang technology, nanggan mo niyan, pigagamitan strategy nin pagibunin bakuna. Arog baga ka na bakuna sa anti-flu. Ano nga niyan? So mga iba mga bakuna ngon na. Basta yung mga anti. Pareho po ang technology ginamit ka iyan, inina Sinovac. Buo siyang ginadaad, ang term na gipigamit nila, deactivated na virus. Iba man ang technology yung ginamit kayo ng mga AstraZeneca, Moderna, Pfizer, etc. Yan. Pero puro nagaragi po mga tugang sa trial. Kaya kung gusto po nindo, dumalaga na kamo duman sa LC3, dagay po ang tabi QR code. Duwa man sa ang qualification mo, taga Legazpi ka or you are working in Legazpi. Pumaaram na dyan sa mga amo, so arapuda na dyan na nagatrabaho ka tabi sa Legazpi o ika po mga tugang taga Legazpi. Yan. Okay. Magpabarakuna tabi. Uy, mga sara Mayor Robredo. Mayor Robredo. Tata Robredo ang pigataram ko. Si Mayor Hoko, di ba? Nakakuha na, Congressman Cabredo pala. Si Congressman Didi. Di ba? Sinovac yan. Ang ginaramit dyan. O, ang binakuna sa inyo. Iyan na virus pala. Ang term is inactivated. Di ba? Virus. Kung sa kuan, Dinis Mayo. Ano ba ka, Junior, kan anti-rabies? Yan anti-rabies, mga tugang. Dead virus yan kang rabies. Kaya yan ang pig-injection sa ito na anti-rabies. Rabies yan. Anti-venom. Ha? Mga arog po kan, mga pneumonia, anti-pneumo. Di ba manay helmasagin? Ika nagapan-pneumo ka. Nagapan-pneumo vaccine ka. Di ba? Mga arog yan kaya tabi. Mga pneumo, di ba? Mga vaccines na, di ba? Mga hali diyan, arrogant technology na ginibo. Sabi, yan na idea kung paano po nabilog mga tugang Sinovac vaccine. Ini kaya nasukan sa mga western vaccine ngaya, Astra, Moderna. Yan, may DNA. Naliwan ko lang sa paliwanag kaya So cell, so DNA, de ko na ulit yung tabaka masala ako garing. Basta, ano yan? Alright, ito, happy birthday kay Beatrice Chan, Ateneo de Manila. Uy, si Beatrice, happy birthday. Happy birthday kay Beatrice Chan ng Ateneo de Manila University. Classmate ini kang kwang ko, kanikaduwa ko. Gari iyo ining duha so kundi ako na sala gari magka-partner ando bang ini sa debate kay ito kana sa Pampasinda kana sa Aquinas Sinda ka ito. Last batch ini kan Aquinas Science High School before na i-convert yan sa UST. Gari so partner ini kan aki ko sa debate kay ito may mga so debate baga team. Gari si Beatrice so si Bea so naging partner kan aki ko sa debate ka ito.
Good morning, Miss Bea. Ang beautiful daughter ni beautiful Pinky Chan and Dr. Chan. Yan. Good morning. Buda sa mga angels dyan. Sabi, sa mga kasambahay natin dyan, kaya ba ni Miss Bea dyan po sa Sendang Residensya. Okay? Sabi ni Manay Helma Sagin, may QR code, pwede mag-walk-in. Pwede po, Manay Silma. Pwede nga na isudai, lalo na sa igwa. Pwede po, Manay Silma. Paduro man na yan. Pwede nga na isudai, mas lalong pwede sa igwa. Di ba? Okay, hello? Hello, good morning. Hello? Nawawala. Okay, sige. Happy birthday again kay Miss Bea Chan. Classmate yan kan aki. Matibayo ni si Bea. Taga-Ateneo pala. Atinista? Gusto ko man mag-eskwela dyan. Di ko man kaya mag-eskwela. Sir, wala namang sakit. Bakit ka pa magpabaksin? Okay. Sige po. Respetado ko po sa imong opinion. Sabihin lang mild. Okay, kaysa di ka pa bakuna walang mild. Vaccinated now ang nag-positive dahil virus. Talaga? Iba man ang paniwala kay ni. Iba man ang paniwala. Vaccinated now ang nag-positive dahil virus carrier. Talaga? Virus carrier? Sige po. Traditional inactivated processing of vaccine. Sabi kan texter ta. Okay. Sir Henry, dyan po sa statistics sa present active cases na recorded kan DOH, bako po yan accurate. Dakol po ako. Ayun, nabasa ko na pala. Thank you. Alright. O bueno, mga tugang, taod-taod tabi, apo danta si Monsignor Crispin Bernarte, kakauro nung tadig ditungkol sa Synodal Church. Ano na ini na Synodal Church na ini? Diba? Babalikan tayan, mga tugang, makalipas lang kan mga pagiromdom, ang mga istorya po na sa indong nadangog, hatod sa indo, kan mga minasunod. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Great Taste White. Namnamin. Ang sweetly namnam ng Great Taste White Caramel. Iduduyan ka sa sarap. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Plemix Forte. Plemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Tando ay ginto. Ibang ginto. Naproxen sodium Skelan. Sa Skelan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Bear Brand. Sali na. Sa Bear Brand, panalo sa tibay, panalo sa buhay raffle promo. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Age para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Age Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Age Gin. Drink responsibly. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nang hihina. magti-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang.
With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Sararo, sarabay kita lalo sa pag-asenso. Glenn Casulya sa Siyudad Legazpi. Oh yeah, Glenn Casulya. Glenn Casulya sa Siyudad Legazpi. Glenn Casulya. Glenn Casulya. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. Ang ATC Vitas Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitas Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vitas Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitasync naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Southstar Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Manang, pabili ng Bear Brand Fortified. O, ito sukli. 2 million. 2 million? Wow! Pwede kang maka-jackpot sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay Raffle Promo. Up to 50 million pesos worth of prizes. At 6 na winners ng 2 million sa Grand Draw. Bili na ng specially marked Bear Brand Fortified Packs. Register through SMS or Facebook Messenger at isend ang code na nasa pack. Itago ang promo pack as proof of purchase. Check Bear Brand Facebook page for more details. Kaya bili na ng maraming Bear Brand for more chances of winning. Manang, isa ring Bear Brand Choco. Sali na sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay Raffle Promo. Baka ikaw na ang susunod na milyonaryo. Prizes are subject to tax. Promo duration is from August 15 to November 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0586 series of 2020. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Permitang pigagamit ang satuyang mga kamot sa pagkapot kan mga bagay na posibleng kontaminado ning virus. Alaga daita narereparo, natibaad nakagapotan tanaan sa tuyang pandok na posibleng nalilipat na ang virus sa satuyang mga mata, dungo asin ngimot, asin naola kita nakitakan virus. Kaya ugaliw ng tamang paghugas ning kamot gamit ang hand sanitizer na may alkohol o hugasan ini gamit ang sabon asin tubig. Sa paagi kay ni, posibleng magadanan virus na posibleng yaon sa indong kontaminadong kamot. Maging maikmat, maingat asin iwasan ang pagkapot sa indong mga mata, dungo asin ngimot. Ang COVID prevention tip na ini hatod sa indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List, Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay. Ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Detex Nagundo L. Lagundi Reef is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Surf may bagong liquid na, may doble power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Surf may bagong liquid na, may doble power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Introducing Surf Ultra Power Liquid. Doble ang power dahil sa linis versus powder detergent based on lab test at mabango pa sa presyong abot kaya. Surf may bagong liquid na, may doble power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Ang health tip na ini, hatod sa indo, kan ATC Vitasync. Dahil sa COVID-19 na sa tong kinakahampang, ini nagparealisar sa tuya na daing mas importante, kundi ang pagkakaigwang marhay na salud kanawak, asin makusog na resistensya, pangalagaan ang sa tuyang sadiri, magkakan kitama, mag-ehersisyo,
Iwasan ang mga bisyo, imantinir ang healthy lifestyle. Mag-inom kay vitamin C as in zinc sa Oral Daw. Mag-ATC Vitasync na sa Oral Daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Age para maswabe ang hagod nito. Ginto Barrel Age Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Age Gin. Drink responsibly. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na ng Everyday McSavers sa McDonald's drive-thru, take-out, or McDelivery. An Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Kumusta na daw ang satuya ng mga kapalibutan? Ano? Kaso hapon, akan Sabado, nag-forum kami tungkol sa integral, ecological, ang tema kan forum may kasuhapon, mga tugang iyo ang ay kinaaraman sa ecological management, protection integral sa satuya tabing ekolohiya. Tama ba ang pagkatagalog takan ecology? Pagkabikol? Medyo namundo ako duman sa background na nako anyato mga tugang sa mga speakers. Although, yao na so effort na pinagigibo, mga tugang may nahiling na resulta. Iyan tabi na paglinig sa Sagumayon River, iyan na yaon sa may Macabalo River, iyan tabi na dredging effort kan lokal na gobyerno, ang Legazpi, iyan na mga pinagigibo kang UN Habitat, so pinagigibo tabi kang City Engineering Office, asin iba pa, siring sa DNR, AMB project, in order mga tugang to preserve river banks. Ito mismong mga rivers sa satuyang palibot, coastal barangays, asin sa eraro mga tugang kan satuya na kadagatan. Aram mo so, nindado ko nagdangog ka makasuha kan Sabado, pero mga tugang sa mga revelasyon kan satuyang mga naging speakers, tunit-tuniladang basura ang sa indang nahakad sa mga drainage system kan Legazpi. Tunit-tuniladang basura ang nakua mga tugang dyan sa Sagumayon River na minapuon mga tugang sa Daraga hanggang po mga tugang sa Legazpi City. In fact, sabi kang ano yan sabi-tabi kang DNR, mga tugang 53.03 tons of garbage ang nakolekta mga tugang sa Legazpi, mantang 23.32 tons nin basura ang nakolekta kada aldaw. Ito, sa Daraga albay. Per day. Maski 23 mga tugang na tonelada, 53,000 na 53.03 tons of garbage. Dakula po ining numero. Siring man, so naging revelasyon po ni Engineer Ibo. Kansin na mag-dredge sa Macabalo River, mag-dredge dyan sa mga baybayon, sa mga salog, Legazpi, mga tugang, pano nin mga plastik
ang satuya tabi na mga salog. Ha? Panunin mga plastik ang satuyang mga kanal. Ang masaklap dyan, Junior, sa mga plastic bottle. Plastik na haluyon mga tugaw matunaw. Yaon, kaya bako makangalas da kung nata nagbabaha sa Legazpi, dain nakakadalagan ang tubig sa mga pumping stations tasulat mga tugang anagihan na kanal, pasiring duman sa mga pumping stations. Ilingan mo sitwasyon nan sa palibot Diba? Tapos pag nagbabaha sa mga LGU, sa mga probinsya, sa mga syudad, arog sa Legazpi, ang nababasulta sa mga nakapwesto, ano nga yung pigigiribo dyan nga mga tao nga, pigigiribo ng mga barang nga, pigigiribo ng mga tao nga yan, sige sa nga, ralapit nga dyan, presidente, may glosobas nga mo, magtarabao nga, maghahakan nyo ng kanal. Di ba? Pero kitang mga tao, ano ang pwede tang magibo? Sinahali itong mga basura na nakasulat sa kanal, nakasulat dyan sa salog. Sinahali ito. Alangan man nag-unay ito magpasiring dyan. May carrier ka ito. Kung sa virus, mga tugang, may carrier. Tama? May carrier. Sisaya nagtapo ka ito. Alangan maso ayam. Alangan masikos. Diba? Tao ang nagtapo ka ito. Pwedeng ako. Pwedeng ika, pwedeng ako, pwedeng ika na nagdadangungon yan, o pwedeng kita gabos. Ilingana niya. Mga tugang, kaya kasubanggi, naghiling akong news, may discussion po sa CNN World. Ang pigiristoryahan duman, sunaging kontribusyon da atabi kan tao asin populasyon mga tugang sa climate change nagluluwas sa indang uroron sa sarong forum kang CNN World mga tugang na so tao ang nagibonin paagi unknowingly mga tugang data aram na sa bigigibo tapalan iyo ang nagkrear mga tugang kan climate change and global warming. Kita nagibo da. Ay, doon to kung agree ka mo kayo. Ako, sailing ko, kaya tama sinda. Kauron kang CNN sa mga experts sa mga environmentalist sa bilog na kinabahan. Ang nagkakasaraw na, nagibo kang climate change, nagibo kang global warming, kitang mga tao. Dahil lang po sa mga rason, mga tugang na minasunod. Ang saro dyan po is garbage disposal. Kaya bagangon yan, ano nangyari? Nagasapar kita mga tugang kapigaapod na padusang balik. Diba? Alright, Jimmy, nasalita, mga tugang may dagdag na report hali po dyan sa luwas. National Food Authority Libon, konfirmado na masarong taon ng deki supply nin kuryente. O ano na ini, o pag-una ko deng supply kibagas. So NFA sa Libon, deng supply nin kuryente. Jim, good morning Jim, iritali mo. Sarong taon na sa BBP, ang Bodega ka National Food Authority digdi sa Libon, dainin kuryente. Kung kaya ang dryer para sa paroy, dahil nagagamit for medyo sa nasabing problema. Ini ang sinabi, kan bagong warehouse manager digdi si Sir Bino Pahe, kung saan inabutan na niya ang siring na problema, pag yung ruli pa, ay nare-restorar ang kuryente, dahil sa kaipuan, bakalanin bagong transformer, pansalida sa na-route kan bagyo. Nakantos na ang problema ini sa kanaman kan provincial government, kung saan nagkaiguan na danin hororon, entry kan gobernador, NFA, sinabi, ang remedyo talaga dapat magbakalin bagong transformer. Nasigurasyon ka na kung may bagong transformer, automatic papakurintihan na naindanin ni Paylibon. Kung sa inihan pinakadakulang budiga, digdi sa 3rd district. Igon kay Mr. Pahe, dahil sa dahi nagpupunksyonaran dryer, ang pigbabakal ninda na mga dumog. Yan panahon ng tag-ane, dahil na sila nagbabakal kidumog, clean and dry na sa ng paroy. Mantang sa mga preferensya man kan mga parauman na nag-aarani, na pakaanin nila, dahil na sila mabalad, malinig pa kan paroy,
Epuan in the kwarta, iriremisa na supposed to be sa NPA ni babalagsak. Nganing maguyod ang ang presyo kan na mga pag-asa, merkado pababa. Ang gobyerno dapat maging kompetensya sa ining mga privado. Ang question, dahil man nagpupunksyonar sa dryer, sa mga praoma, antin si pipabakal na maski barat sa mga pribadong negosyante. So gobyerno takuta na ngayuan may sustainabling kwarta, abilidad, pura man kuryente, government, agency. Government agency, na kuryente. Iyo, Jimmy, iyan ang konsekwensya, ang, excuse me, ang domino effect sa satuyang mga farmers. Sa kawalan ng kuryente, pati sa pagpabakal kiparoy, apektado. Apektado? Bako, apektado ba kita gabos? Kita nagbabakal ka. Kita gabos, kakawin kita kibagas. Ang bata nang pangyari sa maabaka. Ano lalo na kung tingating na, tapos na sa pagkani. Ang presenting halangkaw na presyo kan bagas, lalong malangkaw. Ang hapot mo niyan, sisayan mabakal kan transformer, tanong lang og taka, so APEC, so probinsya nag-uroron, si governor nag-uroron, so NFA, sisay talaga ang dapat na magbakal kan transformer? That is the ask. Di talaga aram mo yan mabakal mo na. So transformer na naraot kay Sai? Ha? So transformer na naraot sa APEC ito? Yan anday ko naman inapot kung sa APIC. Pero APIC ito, alangan man taga DPWH ang kita bagaji, ilingan mo kita privado kita. Diba? Kita, may sa diri kitang transformer, digdi sa kanto. Dahil ko masimbag pa ako. Sa government agency, araw ka ng patakaran o kay puwantang mag-alap kay transformer, ali dyan sa APIC para kasi na mabugtakan kay transformer. Dahil ko na naihapot kung sa APIC o sa NFA. Apo na tabi ako, Angel, sa provincial manager kan NFA? Pwede sa provincial manager na. Bueno, tabi ako sa provincial manager kan NFA. Kikalintura ako. Ining problema ini sa... Imagine sa taon na, nag-ururo na, dahil kinakaresolver sa mabakal kan transformer kung si Sai. Wala, kaya apektado. So, ang presyo kan bagas, natural, budakulang presyo ang bagas. Kasi sa mga farmers, pira ni dikta sa indang presyo yun. Pura magkakompetensya. Si Sai, alam ko na, si Sai nag-meet ka meeting tabi. Jim, si Sai nag-meeting? Nag-meeting na sa gobernador, APEC. APEC. NFA. Sutulo? Tulo. Napag-urunan, transformer ang problema. Sa panir na, yun ang kausakan kunatata. Nadudominar kan ang presyo na mumunopular kan privado. So gobyerno kaya ni kikuryente. Paano magbakal ng na pwede magbakal ini min dumog. Pura man kibaladan. 1 year government agency. 1 year no, kuryente. Outcome. Sabi kan mga gurang, salamahe. Salamahe talaga. Basta konektado sa tulak na... Salamahe. Madali, tapiga po ko si Madam Pat Gutierrez. Ihapot. Baka aram niya yan. Hello, Madam Pat. Good morning. Henry M. Ang lalaking hindi inumaga. Off there ka pa po. Pero on there ako. May report kaya... po, off there ka po. O na kaya si Jimmy, may report. Ay, doon ko nakaabot na po sa Indoini kay Manager Apo sa imo na diyan po na sa warehouse kang NFA sa Libon. 1 year na da po chapat na da yung kuryente. Tad route da po da pong transformer. Ngunyan pig sususog me kung sabi nagmeriting na da po si NFA APEC buda si governor. De ko lang po ma-sure kang reporter me kung sisian in charge kan transformer na yan. Kumabakal sa NFA o kamo po ang ma-supply. Kaya bagang NFA, aday pa po. 1 year na da po na yung kuryente ito na warehouse sa Libon. Kaya ipabot ko na lang po sa imo.
Baka pwede mang may paabot kay Manager Apo. Iya po. Dahil lang po ma-sure kung mabakal sa NFA kay transformer o kamo po ang masupply. Tanaraot na po ito. Oo. Di ko lang sure. Iya po. Iyo. Oo. Iyo nga ni. Opo. Oo. Oo. Warehouse. Wala kong hapot. Oo. Ang transformer dyan, sa ito Iyo po, po. Oo. Sige po, follow up na lang po. Ipabot ko lang po sa imo. Taday mi ko man kay assure kung private o kamo po ang ma-supply naman kang kurkan transformer. Okay, maki-update na lang po ako. Okay, thank you. Thank you po. Thank you. All right. Thank you. Ay, natatanahalo yan, sir. Isang kauro mo, Jim. Nabot naman, Sir Beno, pahe, tabi BP kan. Sige daw. Ano sabi ni Mr. Pahe? Sir, ilinad po DZGB. Tayo po na linya si BP Henry. Ang problema dyan sa libon sa transformer na 1 year na dahil kamo kikuryente, iniridar mo lang po yan, sir. Inabutan mo ng problema. Apo, nagururo na kamo with Governor Apik and so NFA. Yan pala, mabakal kan transformer NFA. Apo, so NFA sumabakal. Yung man sana, sir, gusto nilang malinawan kung sa Apik yan, sa inapodan mi man sa Apik, yan pala, NFA ang mabakal. Ang question, may budget ka ng gobyerno NFA? Nakakahaloy makabakal, Jim. Mapatarot tabi. Sige, thank you so much, Sir Tabi. Salamat. Okay. NFA. Iyo. NFA? NFA. Mamarang transformer, John. Mga 150,000. Transformer. Maragwan ano? Depende sa klase. Depende sa klase. Takon mga 150, marais kita kifondo sa hali sa Paradango. Mabakal kitang transformer. Napangan tayo ng gobyerno. Gabos kita ka ng Kamuta pang nagdadangog. Ano daw nga kung mag-ambisyon kita, mag-risk kitang 150 mil, more or less ang presyo eh. Kan transformer, i-donate sa NFA, bakal sa ng transfer. Ano daw kung kayaon tayo na Sa kondisyon na ang presyo kan bagas, ibaba. 6 pesos ang kada kilo. Pera? Pesos. Nyan. Aro ka ng kondisyon. Tabuda, pag dakul naman ang bagas dyan, magbarato ang presyo kan bagas sa albay. Kaya nga, 10 pesos, 20 pesos ang kada kilo. Ayos na. Di ba? Maski sabi yun, tapang 30, medyo marugan, medyo okay pa. Kumpara ngo niya na pera, 38, 40, 41, 42, 45, 47. Di ba? Commercial rice. Sabangan tanay ni, 1 year na. Salbatana. Ano daw si kung didi kung napudang ko? Gusto nga daw. Yan sabi, BP. Nakaroon na ito na si Sir Beno Pahe. Ay, ano ba yan? Dahil naman mabasol si Sir Beno, tayo napot niya ito, natataw minabot sa may domino, ako kaya, nagkain rin ako, may domino effect sa farmers. Ako, sa farmers, pati sa tulagta. Tama lang bagas. Salbatana. Bakal kang bagas. Malayang klase nasa 37, 38. Malayang klase nasa 42, 45. Kadani bagang niyan. Dapat mababayan nasa 30 barang. Iyo. Okay. Yan na kami. Okay. Sige. Ang pagtugay kang problema sa NFA, Jimmy na salita, DZGB niya. Hello, good morning. Hello, good morning. Hello po. Hello. Bakit walang sumasagot itong number na ito? Nag-upload. Ito, reaction. Sir Hen, sabihan mo si Rosal, tabakal iyan ki-transformer. Sabihin ko na si Mayor, bumakal si Mayor ki-transformer. Mari kung pwede dyan, igasto ng kwarta kan syudad. Di ba? Hello? Hello po. Yes, sir. Good morning po. Sir Henry. Po, good morning. Sabi mo po kaya sa pangaputan mo na kung ang mga listener para transformer. Oo. Willing man po ako. Pati bayong ka man.
willing po ako. Halimbawa nga sir, mga pera, halimbawa lang ini ha. Tadi pa ba din seryoso. Mga pera nga ang pledge mo nga halimbawa. Ano lang, medyo dikit-dikit lang. Dit sana. Basta makatipon. Oo, kaya mo nga bunaran mo na. Piso lang, pero hindi ano sa ano mo. Piso. Grabe, Adi. Oh, ano na? Sige, isipin ko daw kimaray, sir, ha? Isipin ko kaya. Ano mo na lang, pakuha mo na lang kay Jimmy na salita digli sa Mauraro. Diyan sa Mauraro. Kumpara man ang sumatipon tayo. Doon na ita sa NFA. Iyo po. Di ba? Pero ang gobyerno, nag-akaw kayo donasyon ng gobyerno. Di ko arami. Oo, masisarong tao lang, piso-piso lang, basta liputo ni Jimmy na salita. Kaya po ang tama sa naki 150,000 na tao sa Albay. Tagpiriso. Kulit tao ni Jimmy na salita. Saro sa piso. Oo po. Sige, sir. Salamat. Salamat po. Thank you po. Diba? Thank you. Diba? Ay, susko kita. May na-establish mo na sa contact sa NFA. Ang pagbakal kay transformer tibaan made to order. Sabi kan texter ta. Ito. Madali lang ha. Ito reaction. Hello, good morning. Good morning, ma'am. 150,000 na tao. Kung 10 pesos, 15 mil, igwa ka ng 150,000. Ayaw pala na, no? Oo, 10 pesos na lang, sir. Iyo pala. Oo. Kung gibuhan mong 20 pesos, di 7,000 something pa. 7,000, oo. 20 pesos na lang. Ang iba dyan, good for 200, 10 tao na yan. Madali ba sila sir? Iyo mananggad, di? Iyo. Nagkampiso taloy, iyan. Aloy, mananggad, aloy. Iyan. Ang minimum is gis. Maximum mo. Bahala ka na kang maximum. Yes. Ang minimum of 10, maximum of the sky is the limit ba kasi kung hindi magsabi sa 150,000 sa kuya na. Umuray baga, di ba? Ayun, sir. Thank you, Sige, sir. ma'am. Salamat po. Thank you so much for the suggestion. Ano, John? Contribute ito. Trungsan, salbatana. Yung manangga. Depende pala. At least, makakontribute kita. Kisaro. Mangyayari. Ito, sandali lang ha. Hello? Kuya Hen. Yes, morning. Maapot lang po ako sa mawag din. Ano po ito? Ano po? Ada man po kay Pon ki notice ki surat haling barangay po. Tagasain ka po? Tagasain ka? Tagasain? Sige na po. Maski taga buyon. Kada man po problema. Magdumang ka na po sa LC3. Iya po? Okay. Sige po. Okay, yan. Or, pangyayari sa maapaka. Ay, nako, bayan. Madali on yan sa kontraktor kan DPWH. Sabi ni Joker, pwede. Pa-pick up na lang tabi sa house cam pledge ko. Nga sinalawing ko. Mamansi, good morning. Pledge kanya, pa-pick up na lang sa room. Di ba? 4,000 na mga albayano planong bakunahan sa headline pala nini pangyari mga sama bang headline balita pala to ito simple man sana maluyang MRF kan Legazpi digdi sa mo walang dumadaan na basurero so tingin nyo po saan kami matapok ayos man ang hapot kay ni sa tingin mo po saan kami matapok ayos man ang hapot mo. Apo din na po si Kapitan Nindo kung anong gigibo niya sa problema nindo ta. Susog yan sa 9003, dapat po obligado ang barangay sa araw ka na bagay buda ang lokal na gobyerno. Apo ta na po si Kapitan mo, Nindo, kung anong gigibo niyan. Hello? Piti, good morning. Yes, good morning, Migo. Ako tabi, willing ko mag-donate duman sa, sabi mo baga sa transformer. No. May tig-updatean lang ako dyan. Nata. Ang aram ko, ang mga kahensyang yan ng gobyerno, bilyon-bilyon ang budget kayan. Iyo mananggad. Diba tabi kung kada may remalaso, dahil na mag-tiro kang budget, mag-aasa sa tao. Iyo adi, posible. Sarong negative effect yan na pigihiling ko eh. Diba? Kasi isipon mo 100 taon na. Dahil kuryente, sus ko. Dahil pa nakakabakan.
Gusto ko may makauron ang provincial manager kan NFA. Iyo, may kasabihan ko magatabi talaga. kita. Oo. May kasabihan magatabi kita, BP, na kung gusto, may solusyon ba ko yun? Yes. Pero kung di naghihiro, paano yan? Iyo baga. Gusto nang may problema ini. So, dakol na tao ready magtabang. Kaya lang, ang magayon man tabangan, so naghihiro man ko ta. Tama. So nag-i-effort. Diba? Oo. Iyon, hiling ko kaya. Iyo. Sige, Migo. Tama. Hapotong ko sa NFA manager kung paano yan. Iyo, tabi. Tapos, so, discuss mo ba kasubago, Sir Henry, tabi? Basura. So, sa bakuna. Bakuna? Oo. Ang pagkaaram ko kaya kan, ining sa mga, halimbawa, Sinovac o AstraZeneca, so, traditional na pag-ibukan bakuna ang gamit kan. So, virus talaga. So, pinaluyang virus ang gamit. Iyo po. Okay. Ngunyan sa mga sa US, Pfizer siguro, or Moderna, mRNA ang gamit. Yes, correct. That's correct. Diba? No. Ngunyan, ako ang nahiling ko kayan, so epekto after, if ever. Yeah. Kung halimbawa ngayon baga maging zombie ka na, pag natudugan ka kan Pfizer, naging zombie ka, hanahanapon mong tao, so parang steak. Natasuntakan sa ramayon ka. Ganyan, kung natudugan ka kay Gamaleya, hanapon mong tao, parang vodka. Dakon Chinese, anong hanapon mo? Yun na yan. Diba dyan? Kaya magkitang bakuna sa Pilipinas, nahanap ka ni Jean. Iyon ang God. Okay. Seryoso ang paano tabi? Iyo, amigo. Ikaw ng tunay. Salamatan. Good morning. Good morning. O, sandali. Di kaya ako na matakaw. Dapat may maginibo ako eh. May lang dapat may maginibo ako. Dapat igo akong maginibo dyan. Dahil pwedeng itong report ni Jimmy, palagpason ko, dapat igo kitang maginibo. Ano ang pordundit, ano ang kontadigdi sa programang ini kundi lamang kitang maginibo, sige puro sa nakita taram, di ba? Busy ang number ni kong Didi Ugaring, kung puro lang kita taram digdi sa programang ini, dahil na kita magprograma, dapat tabi, mga tugang, may maginibo lamang kita to effect social change. Ibig para lecture ko sa mga estudyante kayo ito, bako na, ang media, sige sa ng report, sige sa ng taram, sige sa ng trabaho. Anong matabang mo, anong gigibon mo sa tuyang komunidad na magamit mo ang media para i-facilitate ang sarong problema? Nag-ring NFA manager. Ayan doon, sorry, bata ko nahapot sungarang kaining manager sa NFA. Nag-ring number din kang NFA manager. Baka lamang masimbag kita. Anong pangarang ka ni NFA manager sa Legazpi, Lowens? Tabi. The number you have dialed. Ay, dain na. O, pariporto ko na si Lowens, mga tugang. Anong naran tabi, Jim, kang NFA manager, ha? Ganun ba kasupugod man na pag-apunta, pag-simbag sa ako? Sir, ano po ang pangaran mo? Bako man lamang kayo professional ining taga-midyang ini. Pagkapot pa sa pangaran ko. I-research mo daw tabi, Angel, sa pangaran. Lawrence Marcena, may report, traffic daw sa may parte kang Rawis, Bonot Road, lalong nagagabat. Tata daw. Iwason ang tinan po dyan, nagagabat ang traffic. Pero unusual man ang gadini. Kami, Lawrence, good morning. Salamat, Abi. VP, napinsyente na rin marhay ang mga motorista sa mag-iribungan na linya. Kantinampo sa may Bonot, Rawis boundary via Yawa Bridge, maski maiwason ang tinampo. Pagkatapos na dahil na magbirigayan ang mga auto sa mga intersection lane, particular sa Peñaranda Extension to Legazpi City Diversion. Ini ang pangyayaring unya na pagkaaga na nanotarang kan DZGB News na kung saan waraki pulis na nagmamando nin trapiko, resulta para humalawig as hindi makabuelo so pasisiring sa sentro kan Legazpi na halis sa Premier Distrito na ipinagkauyam kan ibang motorista ta nagka-relate na sinda sa mga trabaho. Ang siring na bagay, aminado man si Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Rodolon Betita kan Legazpi City PNP, taan rason kan pagkawara kan mga pulis,
anang na nagmamando kay ni kulang an sa inda mga personahes asin antig prioridad an ibang mga operasyon kang kapulisan lalo na so mga kaipuhanan sa pagmantinir kan pasiorden. Dahilan kanda ipagbiligayan puon yawa bridge niya o na sa may elementary kan rawis anday nakakahiro na mga auto. Pasiring naman na ang mga hali sa bugtong atrasado man dahil tawara kinagmamanihar kan trapiko. Aloy na ining problema alagad sa sa mga oras na ini dahil pa nga ni face-to-face class siriming arog kay ni ang siring na problema sa kahalawig na taon dahil manini na sosolusyonan digdi sa Legazpi. Inapot naman na sini pinagrani naman ini kan DZGB News kung pwede ining malaganan kan City Engineering Office ki traffic light para dai ki traffic enforcer maimplementar an marhay na bulos kan trapiko. Alagad sigun kay City Engineer Clementinong Ibo talang man ang opisina na makiaram tulo sa lugar sa paglaag kay ini. Bako naman palansakop kan syudad asin ini National Highway na naan dapat na mag-implementar iyo ang DPWH. Iyan na BBP ang mga dagdag na istorya sa mga problema digdi sa Legazpi. Ako po, si LBB. Sige, babalikan ta na report mo Lawrence ha. Mga tugang iyan na problema niya. National Road mananggad iyan na bunot. Iyan na rawis mananggad. National Road yan. Pero nata, sisian, pag nagdagisikip ang traffic dyan, sisian may problema dyan yun. Diba? Pag nagsikip ang traffic, harapon ta na sa police, buda sa PSO. Pero kitang mga nagmamaniho, baka may papel kita. Yeah. Kitang mga nagmamaneho, baka tabi igwa kita ki papel para dyan, di ba? Ako nagmamaneho man ako, may mga time na naghidali man ako, pero talagang may kitang mga drivers, ikaw po kita kidakulaon na papel sa kataramon po na disiplina asin pagbibigayan. Mapasko na baga, tayo ay magbigayan. Di ba? Oh. Kaya lang, iyon ang problema. Anyway, mga tugang, oras po sa Pilipinas asin po sa DZGB, alas 8:45 na. An oras hatod sa Indokang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, Southstar Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom ang Robust Bako Bulong. Asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. New Surf Ultra Power Liquid. May 2 times noot linis power versus powder based on lab test. Kaya damit ay mas malinis at mas mabango. 6 pesos SRP lang. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Bear Brand. Tibay ngayon. Tulong para sa matibay na bukas. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon mas handy. Microban GT. Para protektado ang alaga. Dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Plemix Forte. Plemix Forte. Available in Southstar Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Nais pong ipaalam ng APEC na isa sa mga prioridad ng opisina ang pagbaba ng system loss. Sa kadahilan ng nakapatong ito sa buwan-buwan na bill ng mga konsumidor. Para sa inyong impormasyon, ang sino man na mahuli na lumabag sa Republic Act 7832 o Anti-Pilferage Law o ang pagbabawal sa pagnakaw ng kuryente ay mapapatawan ng mabigat na penalidad o pagkaputol ng serbisyo ng kuryente at pagsampa ng kaso. Sa mga gustong magsumbong sa mga lumabag sa Republic Act 7832, maaari po kayong pumunta o tumawag sa opisina. Muli, sa otorisadong opisina at bayad centers po tayo magbayad. Maraming salamat po. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan
saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination. Maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Sararo, sarabay kita lalo sa pag-asenso. Glenn Casulya sa Siyudad Legazpi. Oh yeah. Glenn Casulya. Glenn Casulya. Sa Siyudad Legazpi. Glenn Casulya. Glenn Casulya. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. We choose what's true. We choose GSM Blue. Choose what's true. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. An Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright, balik kita digdi mga tugang sa programa. Uy, na 7 minutes bago mag-alas 9. Mga nay, aram tagabos na importante ang tibay, kang resistensya, kan sa tuyang mga aki. Yan ang panglaban ninda sa mga helang. Tama yan, pero aram ba nindo na dapat sigurado kita na matibay man ang hawak ninda? Talaga? Tano? Dahil ang tibay kan hawak, ang pundasyon kan tibay kan resistensya. Dapat palan parehong matibay. Kaya mga nay, tawan tanin bagong Bear Brand Fortified ang satuyang mga aki. Ngunyan may tabang na doble tibay with proper diet and exercise. May 100% vitamin C, iron and zinc na tibay resistensya. May dagdag 100% vitamin D, calcium and protein na tibay katawan nutrients pa. Kaya mga nay, perming girumdumon, matibay ang resistensya kapag matibay ang hawak. Yan ang tabang na doble tibay hali sa bagong Bear Brand Fortified. Bakal na kan bagong Bear Brand Fortified sa mga suking tindahan as in grocery stores. Alright, yan po mga tugang ang sa tuyang bagong spills. Ngunyan na pagkaaga live Bear Brown. Bear Brown. Baka naki-Bear Brand 45. Alright, bueno, aramon ta nagdag na report hali po dyan sa lawas. Ay, madali lang. Nagkapuls ako si Cho na Marquez. Aram mo ngayari. Sabi ni Cho, maski ngayari may pulis dyan, may PSO, or maski dahi dyan kay otoridad, disiplina man talagang kay po. Tama observation ni Cho duman sa report ni Lowens dyan sa may Rawis. Yan baga junior, 4 lanes, di ba? 4 lanes na baga yan. Going to Bunot. Now, pag ka nagdadrive ka sa Manila, maski saan ka mag-drive po, pag ka matuo ka,
dapat harayo ka pa, dumang ka na sa right lane. Kung iyan 4 lanes o 2 lanes ang kwan mo, di ba? Pag nayaom ka sa second lane, matuo ka, swerving po yan. Kaya nagasara pa ang mga bikulos. Buda sa rupa, kita baga, pag nasa taho ng auto, sus ko, nasa taho ka na, may masuso pa. Kaya bako po magangalas kung nato nagkaka-traffic dyan. Mga tugang na kita, pwedeng ika, pwedeng kita gabos. Mga tugang may kakulangan dyan, with or without police, kuta dapat tatao kita na magsunod, di ba? Pero mas marimanggaran na may police, tang police ang ma-enforce. Mga tugang kang ordinansa asin kang traffic rules para sa malubyano na flow kang bulos, para sa malubyano po na flow kang trapiko. Di ba? Si Ans Galero may dagdag na report. Hali po dyan sa luwas. Aramo tapon mga baretang mainit. Kanya na paghahapon. Hindi po mga tugang sa DZGB. 4,000 na mga albayano planong bakunahan sa aga sa Albay Astrodome. 4,000 4,000. O, di mo niyan may 1,800 na Sinovac sa LC3. Well, sa mga gusto damang mag-book in, dumurma na po kamo sa LC3. Pero sa Albay Databe, 4,000 man ang mabakunahan sa aga. Ano daw ang ibabakuna sa aga sa Astrodome? Ans, good morning, Ans. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag man nyatong bareta, planong bakunahan ka ng gobyerno provincial kan Albay and general population naman na poon edad 18 pataas poon sa aga Oktubre 19 sa Good 20 2021. Inian kinonfirmar ngunya na pagkaaga sa DZGB News ni Albay PHO Supervising Administrative Officer Ryan Altavano kung saan 4,000 ang target minda na mabakunahan na populasyon digdi sa probinsya kan Albay, partikular na inigigibuhon sa Albay Astrodome. Sigun sa iya, tulong klase nin bakuna VP ang available para gamiton bilang sa pagbabakuna sa aga sa Albay Astrodome, partikular na ang Moderna, Pfizer, as in Sinovac vaccine. Sigun sa iya, ang target ninda kung dai kayano na maubos ining 4,000 nini kapadagos ini sa Oktubre 20, as in laom ninda na makadugang lamang ini sa mga bakunadong albayano, lalo pa ngunya na pigahabol maninda na magkaigukita nin herd immunity digdi sa probinsya kan Albay. Sigun sa iya, dabakuan na mga pasyente o kaya ang mga mapabakuna ang mapili kan bakuna ito tudok sa inda, kundi madepende sinda sa kung ano ang rekomendasyon kan doktor, depende man giraray sa health assessment nagigibuhon sa aga sa Albay Astrodome. Ang hagad na sa nangunyan kan gobyerno provincial kan Albay ngunyan na dakol na ang piglalauman na magruso ng mga mapabakunang mga albayano, dapat daw na masunod man giraray ang social distancing, as in daita meli na bakunang dudumanon di na masunod sa siring na bagay dahilan sa yaon man giraray, existido man giraray ang patakot na darakan COVID-19 pandemic. Anong ibabakuna tabi sa aga? Tulo VP ining klase, Moderna, Pfizer, at Sinovac. Sa aga? Opo, VP. Pfizer, Moderna, Sinovac? Yes. Okay. Anong requirement kan ma dyan? Ang requirement kay ni VP, dapat mag-chat ka duman sa Facebook page na APVOC. Duman isisend mo lang sa pangaran mo, edad mo to sa address, then iko-confirmar ka na duman sa pagi kitong chat na ito, VP. Dapat ang book-in? Dapat naka-pre-register ka man girarita. Until now, di ko sabihin, kung naka-pre-register ka, dapat ang book-in, tama? Dae. Dapat, kumadyan ka, naka-pre-register ka. Yes. Kung di ka naka-register online, di ka man pwede magdyan. Until gunya na lang itong aldaw na pre-registration. Uliton ta ha. So, dahil naka-pre-online, naka-pre-register online, di ko sabihin, di ka man madyan, di ka man nakalista? Yes. Okay. Moderna, Pfizer, Sinovac. Yes. Anong oras? Po ni Nelas 8 kiaga, VP. Ano daang kasi pandok kasi pandok. Okay na. Yapot ko ta, baka masala naman ako sa apot ko. Baka iwalon ako digi. Kararam ko na yan. Para gapot man sana. Pero bako sa karaw, tama yan. Tama na pigigibong yan. Ako agree ako dyan sa mga arogan na efforts. Agree kita dyan sa effort, mga arogan na effort na ribu-ribong bakuna nag-aarabo, tangani makaskas ang nakuha ang herd immunity. Regardless kung ano vaccine yan, magpabakuna po kita.
Yes, VP. Okay? Si MVP ang informasyon Separan at mo, Skalero DZGB. Sebaran. Okay, sige na. Thank you, Ann, sa report. Alas 9 na po. Alas 9 na. Mga tugang, good morning kay Dr. Chris Gianan, road signs, dahil na pigusunod. Iyo ba ka? Tama tao, Dr. Chris, nasa imong obserbasyon tabi pa di. Di ba? Dahil pagalong kita, ayan sana na. Di bagang Rizal Street baga, tolin sini, tolin sa ibong, tolin sa masayam. Di ba? Kung matiko ka sa too, alam mo, halik ka ngayang albay, ma-esteves ka. Di ba? Hindi ka pa sa may kwan, hindi ka pa lang sa may before the ILG, dapat naka-right lane ka na. Yeah. Ano may sunod ako dyan, Junior? Mapa-esteves pa lang, Gibara Subdivision, digdi sa left lane sa Tahaw, duman na siya minaliko sa Isus ko kita bayaan. Swerving yan. Sa Manila, dako pong katulos kaan. Arayo pa dapat, duman ka na kung saan ka maduman. Oh, anyway, pero nga dagit ka, baka mamba ko dagit, nagapaliwanag man sana. Alright, okay no. Mga tugang, mapaaram na ako alas 9 na. Salamat po sa inyong pagantabay. Mabalik ako dyan hapon 3 to 4 sa programang Pinky on mo. Thank you, goodbye. Mabuhay. Di pong personalan, si Henry M. po naghapot lang. Goodbye, mabuhay. Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Ang Bicolano oragon maghigos kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga, kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Radyo Balagon ka ito, DZGB ngunyan, anainot, pirming nanginginutan, always number one. Always number one. DZGB, 729 kHz, enot sa Bareta, enot sa Gabos. Alas 9:03. Halik sa DZGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Narehistro ang 66 na mga bagong nagpositibo sa COVID-19 sa pulisya na nagresulta sa 41,266 na total na bilang kaini. Sinabi ka na PNP Health Services nakasabay digdi ana 953 na mga aktibong kaso, 54 mga narahay kung kaya may total na bilang na 40,191 ang narahay. Sa ibong nalado, mantinido man na nasa 122 ang bilang kan mga pulis na nagadaan dahilan sa COVID-19. Mientras tanto, sinabi man kan Department of Health na maabot man sa 7,772 ang bagong kaso ng COVID-19 sa interong nasyon, kung kaya uminabot na sa total na bilang na 2,713,509. Igwamanin 85,048 na mga aktibong kaso sa nasyon, mantang nasa 2,587,881 ang narahay, asin na 156 naman ang mga numero kan mga nagadana. Yan ang pangalas 9 bareta, haliligdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Best